Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng paksiw na pata at rice at meron tayong sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, gusto ko pong pakilala sa inyo ang Dream Club. Sa lahat po ng hindi po naka-download, panoorin natin to. Download po natin Dream Club mga foodies. I-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download, install, pagkatapos po ay open. Lilitaw po ang register or login. Pindutin po natin register. Dito sa account, ilalagay po natin cellphone number. At sa password naman po, ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Pagkatapos po ay i-confirm lang po natin ang password. At sa OTP naman po ay i-click po natin send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa cellphone na ginamit natin kanina. Pagkatating po ay type natin siya sa OTP field at i-click ang register. Pagka-register po ay meron na po tayo kaagad libreng 5 pesos coins. Ito po mga foodies, meron po silang mga games. Meron po silang color game, Dragon vs Tiger, Red and Black, Birds and Animals, Baccarat, Pusoy, Fish Reef at iba pang mga games. At syempre, meron din po silang tongits na paborito nating lahat. Para naman po makapaglaro, kailangan po natin mag-cash in, pindutin po natin wallet at lilitaw itong personal info. Ilalagay po natin ang ating GCash number at sa may OTP, i-click ang send at hintayin natin OTP code dun sa GCash na nilagay natin kanina. Pagkatating po, i-type po natin OTP field at i-click ang save. Subukan po natin mag-cash in, i-click ang wallet at subukan natin ang 100 pesos, i-click ang yes at pagkatapos po ay i-click ang copy. Punta na po tayo sa may GCash at i-click ang send money, pagkatapos po ay express send, ipipaste po natin ang number na kinopy natin kanina. I-type ang 100, pagkatapos po next at send 100 pesos. After nun, balik na po tayo sa ating Dream Club apps at makikita po natin pumasok ang 100 pesos na i-cash in natin kanina. Kung hindi naman po, pwede natin i-click ang refresh button. Subukan po natin itong tongits. Open lang po natin itong tongits game. Pagkatapos po, pipili po tayo ng kung anong table bet ang gusto po natin. At hintay lang po natin ang ating mga makakalaban. At pagka-start po ay ganito lang siya kadali. Para sa totoong tongits po sa pagsapaw, sa pagbaba ng bahay, at sa pag-fight at pag-call. Napakadali lang laruin mga ka-foodies. At hindi lang yon, ang mga napanalunan natin ay pwede nating i-withdraw sa ating GCash po. Pindutin lang po natin ang withdraw at i-type ang withdraw sa amount. Maaari po tayong mag-withdraw mula sa 300 up to 10,000 pesos. Ito po ay papasok sa ating GCash within 12 hours lang po. Kaya ano pang hinihintay natin mga ka-foodies? Kaya i-download na po natin ang Dream Club. Nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga kapudibis, napanood natin kung paano i-download ang Dream Club. Nasa description box po namin ang kanilang link. Kaya download na po mga kapudibis. Kaya bago po tayo kumain, pray muna po tayo mga kapudibis. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Kamay ko, kain na po tayo. Mga kapudibis, ako lang mag-isa. Kasi nagpapagaling pa po si Ate Alvi. Ayan. Kain na po tayo mga kapudibis. Ito. Ang unang suho ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo. Mm.
Hmm. Hmm?
Ayan mga kapudibis, naubos ko yung pagkain ko mga kapudibis. Ayan mga kapudibis, download nyo na po ang Dream Club. Nasa description box po namin ang kanilang link. Kaya download na po mga kapudibis. Follow nyo na po ang aming Facebook page. At meron po kaming TikTok, Instagram, mga kapudibis. Kaya huwag nyo pong kalimutan follow, like, and share yung aming page. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you po. I love you.